Upang higit na makilala ang mga kandidato sa pagkaalkalde sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, isang forum ang inilunsad ng Rotary Club of San Fernando. Si dating City Mayor at dating Pampanga 3rd District Representative Attorney Oka Rodriguez ang naging panauhin ng grupo nitong 2 ng Marso. Sa nasabing forum, binigyang diin ng mayoral aspirant ang mahalagang papel ng pribadong sektor sa pangunggobyerno at higit na pagpapaunlad ng syudad. Isang mabuting halimbawa umano dito ay ang legasiya ng yumaong civic leader at countryside development champion na si Levi P. Laus. Sino ang unang-una sumigaw, paring Alan? Decongest Metro Manila. It was paring Levi. Forward-looking, visionary talaga yung tao na yan. Pakialamero, sa interes ng bayan, nandiyan siya. Pagbabahagi ni Rodriguez, isang unconventional businessman na maituturing si Mr. Laus. Hindi raw kasi ito natatakot na makialam sa usaping panlipunan. Normally, pasensya na kayo mga kaibigang businessmen, hindi kayo nakikialam sa mga ganun di ba? Pero siya, kasawsaw. Saludo ako sa kanya, kahit nasa kabilang buhay na siya, kaya naging bahagi at main subject matter ng aking sharing sa inyo because of what he did. Sa pagbabalik tanaw ng dating alkalde na ibahagi rin niya ang naging papel ni Ginoong Laus sa pagbangon ng Pampanga matapos ang pagragasa ng lahar mula sa Bulkang Pinatubo. Ani Rodriguez, kapupulutan daw ito ng aral at isang inspirasyon ang nagawa ni Mr. Laus sa pagbangon ng siyudad San Fernando mula sa pandemya. But I want to emphasize one personality, one character to perhaps engage you in a move to memorialize his contribution to the nation, to the province, and particularly to the city. Katuparan rin daw ang pangako ni Rodriguez sa namayapang civic leader ang kanyang muling pagtakbo bilang alkalde ng siyudad San Fernando. Panawagan niya sa mga botanteng Fernandino, tignan na mga kumakandidato gaya niya na mayroong malinaw na commitment na isama sa pangunggobyerno ang mga pribadong sektor para mapabilis ang pagbangon ng ekonomiya. Kanakong pengako kaya, kagilutan, at ko nimisan makasabing tunupad ka rin ka na akong pengako. Kasi maging karakter ko ito sinabi ka ito parang kaya. Samantala, kabilang daw sa magiging prioridad ni Rodriguez sakaling muling makabalik sa City Hall ay ang pagpapaunlad ng human capital ng siyudad ng San Fernando. Naasimulan na raw ito ng kanyang lideratura kahit noon pa sa pamamagitan ng Massive Schools Program o ang pagtatayo ng mga integrated school sa kada komunidad. Mahalaga raw na armasan ng sapat na karunungan at kakayahan ang mga mamamayan upang maging madali ang paghahanap ng trabaho para sa kanila lalo na't malapit ang syudad sa mga economic zone. Ang synergy o kombinasyon daw ng mga economic zone sa gitnang Luzon gaya ng Clark Freeport Zone at Subic Bay Freeport Zone ay patunay na malaki ang potensyal ng lokal na ekonomiya sa San Fernando. Itinutulak din ni Rodriguez ang horizontal governance upang walang mapag-iwanan na sektor. Para sa presidente ng Rotary Club ng San Fernando na si Ferdinand Tamtanco, realistic na maituturing ang pagtutulak ni Rodriguez ng business confidence ng mga mamumuhunan sa syudad. Malaki po ang nabahagi ni Tatang Oka regarding sa business. I think na talagang in a few years talagang ang Pampanga is progressive na siya. Naniniwala naman si Engineer Alan David na kailangang bigyang importansya ang kwento ng mga civic leaders gaya ni Ginoong Laus na may malasakit umano sa bayan. Ikit ko nga, I am an eyewitness kay Ngewano, not only for the city of San Fernando during the crisis of Mount Pinatubo in so many instances. Bukod kay Rodriguez, nauna nang umupo sa forum ng Rotary Club ng San Fernando si Vice Mayor Jimmy Lasatin na tinalakay naman umano ang epekto ng isabong sa komunidad. Sina Board Member Ross B. Henson at Kapitana Vilma Kaluwag naman umano ang sasalang sa forum sa susunod na linggo. Paolo G. Santos, CLTV News.